Ay mga kapobre, nagsiri-siri ko kasa ko pabaksin sa second dose. Kay di ko dawaton kay dito man ko sa New York University nagpabaksin. Karon kay nalampas na mo ko sa pizza. Wala ko naka hinumdum. Karon wala ko dawata, duha ka hospital wala ko dawata. Kaya kinahanglan adto daw ko sa ako ang first dosean. Kalisod init kay mga kapobre, akong gialsang akong kuan bag kipat minita. Grabing init. Kinantos. Anong oras pa? 81. Bas, perting grabing init. Mamatay ko sa init. Punta ako sa ano, kakain ako halo-halo sa Chowking. Ay, di pa makasakay. Bawang baw. Di kami pasakayin kasi ano, bilang-bilang. My friend, is that okay? Finish? Ang hirap naman yan. Init pa naman. Mas kulot pa mo sila. Iya pa, ano yung saglit? Muna ako sa silong ako kasi gigaling ako doon naglalakad. Yun, 41 yun. Yun sa Hamdan yun. Ano pa pong number? Ano mga driver? Napunta nga ako sa Siha kay magpabaksin yan. Hindi ako tinanggap. Wala pa sila pre, ano dyan? Kasi doon ako galing. Walang free ngayon oy, kabayan. Wala. Wala na. Magbabayad. Punta ka sa ano sa Mina yata. Sa kanina. Do Mina Port. May libre yata doon. Dito may bayad na 75 yata. Dirham. Wala na dyan, wala. Hirap no? Lahat bayad na. 65 daw doon sa ano. Napunta ka? Sa mga hospital daw, 65. Ay Diyos ko Lord, Panginoon. Kami, libre kami. Every week kami libre doon sa New York University. Company silang babayad. Ako wala na company. Yeah, oo. Mahimatay tayo nito sa kainit ko. Doon muna ako, magpatabi-tabi muna ako saglit. Di kang init. Grabe, ang sakit ng ulo. Huh? Grabe talaga. Kung may pira lang ko taxi, mag-taxi na ako eh. Wala mo. Gitagaan kong gris og 20 nga. Tagaan kong gris og 20 na ngayon kong 20, tagaan kong 100 karon. Ang lingkod sa ko diri mga kapubri, kinahanga ko mga kapubri, perting basaan ako singot. Karon, iwaman po sa kong amiga ang 70. 30 na lang, nagtaksi ako dalawang bisis sa dalawang hospital nga pinuntahan ko. Hindi ako tinanggap. Anong gagawin? Tapos punta na lang ako papunta sa work ko, magdoon na lang ako magdaan sa para akong mahimatay sa inyo. Grabe. Wala pa akong damit, pawis na pawis. Kung may pira lang ako, bibili lang ako t-shirt doon sa ano, hindi pa ako nasahuran kasi namula ang ano ko mukha sa kainit. Hindi madala. Lugris, ingon ka nang naibaksin dito sa Alwada. Wala man lagi, nagtaksi-taksi patawag ko dito. Wala, murat ako buang dito. Sa gilid, sa goy. Sa gilid nga, nang adtong ko dito, nang niutan ako security niya. Karon gipasa ko security dito sa kanang merger. Dayon. Tapos dito ko yun, nagtaksi pagi ko. Pila mo gihatag nako 100 niya, ang 100 wala man ako nabitbit kay ang receptionist sa NYU kay nang si katong Pilipina dito kay giwaman man ang akong kwarta 70, gihatag nako 100, di ako gitagag 30. Nakabaksin ka? Ha? Nakabaksin ba ka? Nag-explain pa gani ko, nag-explain pa gani ko ako kwarta wa na kuan kanang unsa pangalan na kanang nagsigog taxi dito po kog siya wa ko gidawat. Ngano man? Kay
Diin daw ko nagpabaksin ng first dose, doon daw ko. Di mo sa kanina kayo. Ha? Ang sa inwayo, oy, ugma na lang. Naadi sa inuhayo di? Magtanong gani ka mismo sa katiyaduan. Wala, asa mo kumadto dito, sirado man to dito. Pangutan na sa guard. Kapoy biyani, sakit ako ulo, init kay tanang dito, grabe ka init lagi niya. Sakay kong taxi, nabilin pa nga akong pandong-pandong sa taxi. Nagbayad kong taxi, kaduha ko sakay-sakay, igi ka wala da, padung Mature Garden, sakay na po ko, Mature Garden, sakay na sa kong, Merjur, yadto na po kong siya, gibalibaran ko, niya init kay ko ko'y pandong, niya. Sakit ka akong ulo, nisalta akong ulo. Unsa? Unsa ingon nimo? Bungol wa ko kadungog unsa imong istorya eh. Papasok ako diyan. Kakain ako. Halo-halo. Mukaon ko sa kong boundary ni muka. Kintahay mukaon ko halo-halo. Para malibre ang akong kwarta. Akong kwarta is 50 dirham. Palitan akong t-shirt 5. 45 na lang. Kauna halo-halo. 25 siguro ilang halo-halo. Magkano halo-halo nila dahil? Yung malaki mo 25. Ah. Special 31. Tapos 19. Pero yung malaki, 25 po. diyan lang 25. Tira ko ng halo-halo. Dito na ko kainin akong baon. Muna yung shocking. Look, it's shocking. May guwapo dito na gusto ko. One iced tea and one halo-halo premium. Ang tindero nagduka. $35, ma'am. Yes, okay. Can you give me please 1 spoon? Yeah? Spoon. Because I will eat my food there, then I will waiting. While I waiting the mga kapobre. Diyan na ako sa baba ng building ng amo ko. Grabe kainit mga kapobre, super. Kung unsa man kainit ang Pilipinas, mas grabe dire. So, yeah. Pero, ang ending, dala-dala ko pa rin ang halo-halo. Halo-halo, dala-dala pa rin ang ending. So, yeah. Mauto mga kapobre. Okay. Ani na magiging sitwasyon. So, init. Wala ko mabaksini mga kapobre kay gipangitaan ko ug asa ko dapitan ng pabaksin sa first dose. Ang storya gud nila mao ni naning kamot ko nga second dose ko kay sa inuayo gud na-lose ko na naglas sila adtong kuan niya. Trabaho tayo mangutira ko murag nakalimot ko ba. Inguna jud nakalimot ko. Karon storya man gud sila gud kundi kuno ko mabaksinan og second dose, mobalik do ko og first dose. So kahirap naman pud napakasakit naman Kuya Eddie. Kung mobalik ko sa first dose, mahurot na lang, mapuno na lang lawas ko sa vaccine, di ba? So mo na ni kamot ko karon gipasa na po ko og Mina daw. Mina port. So maning kamot ko og Wednesday, Lunes maron ug man amo ko'y trabaho gud full day. Wednesday hapon to na ko duty, so adto ko dito, so wayan ako ug unsa man gani mga kapobre. Kay di sa kong sugot nga ibalik na sa kong first dose, mahadlok magay ng uban magpa first dose unsa pagkag tiruhan na pagkag another first dose.
May tiro na sa ubos kay okay ra sa tiro diri sa sambot. Ang uban kay mahadlok kay magpa vaccine niya. Tiruhan na po kugusab na may kadaot. Ay na lang kumaon na lang gina, di na lang ko magpasikan dos, bahalag magtago ko diri. Bahalag di ko kaulis Pilipinas eh. Kaysa naman ang vaccine og dili maayo sa lawas na ko, maunsa na lang ko, di ba? So bahala na lang ginuuli pa igo. Total di bitaw ko ranawi. Vaccine ra may nagranawi nako. So mga kapobre, musaka na ko sa balay sa kong amo kay 3 o'clock na mga kapobre niya. Diri na lang ko tubok kong mga video mga kapobre og salamat sa iyong mga pasubaybay niya. Ang ending ang akong halo-halo, dala-dala pa rin ako. Pero di na siya bugnaw, ubi man siya ubi. Na siya nangka, munggo, gulaman, litsiplan. Natanan so ako jud kanon kay sayang man. Inding kaurong pa jud na ako buwan ako sa init. Buwan sa init ako isud sa refrigerator dito sa kong trabuan madam. Nya ako kanon. Sayang mo pud to. Sayang mo pud ibayaran bay na ako 26 dirham. Pila ng 26 dirham sa ato 320 na sa ato maglisog itek pangitag 100 para ipalit og halo-halo. Pait kay mga kapobre. Alam mo niyo mga kapobre karon ang mga restaurant aware kay sila sa mga kananggong COVID kay mo-order ka di na sila muhatag nimo ikay makuha sa imong gi-order bis niya nagkaon ka no mo barog pa ka makuha na kay maunong ginaw sa man nato. Sumusaka na ko mga kapobre kay mag-ilis pa ko dito sa balay sa kong madam niya. Magkuan pasag ko dito kay magluto kong pagkaon nila karon. Ako gihumol dito bugas so mulan man ang bugas. Luto pa ko dito. Ayo mga kapobre, salamat sa inyong mga perwi pagsubaybay sa akong video ha og gini nilang kutob ug daghang salamat. Nya ang ending is halo-halo. Na ako'y video ani nga halo-halo nagkaon jud ko gulawla mao di ako ni upload ang usa ka video gid ako na 30 minutes pero kani siya sumpay-sumpay naman gunigod sa mga nigiin ko gikan sa kay kubas nya dini na lang takot mga kapobre. Salamat kayo pirmi niyo subaybay sa akong video o daghang salamat sa nagsuporta sa akong video palagi. Bye.